Hello guys, Moto Wi-Fi here. So ngayong araw pupunta tayo sa Riders Hub and Car Wash sa Babasit, Manawag. So guys, dito tayo sa Sinto at sa Sambayan na. So yung Babasit kasi sa Manawag matapos ng Santa Maria. So lang nating bumakta.
So ito yung school ng mga bata. So ito yung magiging pinakapalatandaan na lang. Itong sharp curve pag galing kay Mangaldan, ayan ang laluan. Laluan or laluan. Car aircon and electrical. Malapit na yan. School na to eh. Tapos talaga to? Si boss ano?